Yan, nalay. Paayalasin ko. Singko lang, singko. Sige na, ikaw may gusto ka. Pakalog. Hi, thank you. Hi, Chester. Chester, good morning po. You are adult. Ah, really? My God. Thank you, Sir Chester. Thank you so much po. Thank you po. Thank you for the likes. Just busy.
Thank you for the lights. Thank you so much.
kanin daw. Hindi ko buong na. Ay, grabe ko na. Kung nakareklamo niya ako. Pagpunta ko lang sa sayaw. Ayo.
Hi, Sir Glass. Hello, Mike. Good morning, Cheryl. How are you? Hi, Mike and Venus. Good morning, Cheryl. I just back home. I finally got a neighbor to take me get the battery and some food items. That's good, my love. Good morning. Good morning, Mike and Venus po. Your kids. Just busy. Thank you for watching. May gulay. You're good. I found the one. Busy.
Work, work. Cheryl's always working. Yeah, I need to work. I need to finish this. My God.
Thank you sa likes. Hi, Snacky.
Beng. Beng. Wala na ako pa. Ako parang sa nito. Ito eh. May mula sa nito. Tingnan ko ng sana. Inang po. Paliin na. Wala na kami. Wala na gusto na ito. Ulit man kita na alas. Hindi na kita na ako. Pwede doon. Mo na mahalikan. Di ko ikaw nagtupad kahapon pa mo ito. Kaya niya ang ganda pa mo. Galit kami dito mahal sa auta. Kasi dito sa kakain. Bawal ko kanina alas 20. Kaya kung yung brando sinama mo wala naman dito tao ko sa balay. Ano? Hindi ko pala bayaan kayo. Ito pa kanina mas kita kapilati pa na. Nakiti na ako maalis. Thank you for likes. Kanina. Di ka tulad na ako pinagkagabi ng pamahangin kita. Matalino. Yan ka na yung makalino. Kumain ako ng pamahangin.
Mama mo. Baba busy. Ay. Say, nakakain. Han. Kainis na nga. Barabad ko na nga nini. Where's the bowling man? Where's the bowling man? I don't know. Maybe busy. Busy the bowling man. Nanan sudah. Terus. Wait, I need to buy a fish. Wait lang. Kabulusan niya. Garaga? Garagang bukid? Terus hanggang Halagaan ng oras ko sa rin. Thank you. Where's the bully man? Busy the bully man, busy.
Pasabog pagkatanaag eh. Punta sini. Kanak grupo kita neramin. Pamahon. Sakay kita na. Kaya kita pagkakay. Pagkandang ka. Punta pamahal ka. Mahal ka sa highway. Asa ka na? Ano? Fish yak, huh? Yak? Hi, Donnie. Hi, Donnie. Fish yak. Oh my God. Aray ko. Fish. You're cute, ah. Fish yak. Oh God, we have no fun. Unano kay Duba. Ano, kumusta? Mainit doon. Mainit doon. Wala naman signal.
Hello. Ano ba ba? Oh, mano na bado, ma? Ah, akay kuan dili nag luludi. Kapras. Ano di ada signal sa amo? Lang. Oh. Kay ko na ito. Naimod ko na ikaw. Ang bangiton daw, hindi ka po ng kuran. Ang kagabi na yan, kagabi. Maumat. Nayo nga na mag-uni, kung magpaan kami. Ano na? Ha? Ano? Oh, di ko pa sigurado, oo. Kada ko ni Nuno. Makada ko na, kasi manay ko na nulong ko. Kada na kayag kan manay. Kada na kapalakaw kan manay. Ano kada ko ni papamulit na magkada. Bago ko, di ko pa aram, di ko pa sigurado kung makapaani ako. Pagkada ako makapaani. Pag man-ada ang kasalukan kuan, may disay. Pero di ko sigurado na kuan, kay magagal man lang siya ang mag-isol ko. Maraw ay man, balik makakada ako, lampas na ako kay maraw ay makaglian. Hindi lang ako maka. Nakalalo sa kusog. Kay disay, alanganin. 20 years old. Pwede man, 25 ulit, pakakasal ulit. Pwede, kaya din na ako. O 27. Sabi ko na ako doon na awat. Kaya papay mo. Lakang ko lang din. Kaya maraw ay panang lang. Kala ang dito na kasi ang likuran araw din ngayon kung kaupon. Kung naupon din kung kami doon na awat. Di parang kang tumaupon.
anong liwat. Daw ko na, kaya na imbitaw na ni Mark. Daw na maluwat yung para sa panti. Lola niya kasi, wala na si mama niya. Ang po, kaya ko man lang ang pakala. Ang po, pag-itar kanila, sa mga sa pangsano. Daw ulit na nga na alaman. Ulit na nga na alaman. Sigurado, pero sinuno, makada ako. Bano nakada ako, di pa naabot na 26. Kaya pag 20, ulit na ako, kaya maroon ng pagbian. Kapag ulit na ako. Kung man lang. Yun ang 26, ang kasal, kung ba na 26, pag-ulit. Pagkuhan, maulit na ako. Una ko doon maawat. Pag-alik ko hindi, diretso ako dun sa iyo. Sa kanugno. Sa iyo. Doon mo lang ako sa Kalamba. O sa Pembina. Doon mo ako sa Pembina. Pagkali ko doon sa Pembina, kaptaong kanuno. Pagkali ko dito kara nuno, pag ang kara sa Cavite, diretso na ako pa ulit. Kasi tawag ni Kuana, tawag si Vicky, natawag si Agnes baga si Agnes, magsusuwat si Agnes. Agnes, nandun, ang puto yun nila na. Ang puto yun nito si Agnes. Dami din. Oh, may, ana, kapiro yung si Agnes. Sunod sa papaw. Ang hindi ang puto lalaki. Bakla. Ang bakla, sinusundan ang puto. Ang sinusundan ng puto. Ay, kuan ha. May asawa na yung si Agnes. Ha? Oo nga, oo. Lele. Oh, ni Lele. Liki, sige ang kuhan. Liki. Tawag ni Lele. Bukod man si Kuhanan. Bukod man si Rabiki. Naglain man sila. Kiso. O sige man ang kada ni Dijan. Ang asawa sa abroad.
Sige na, kanata. Masakay ako kay, agiyan ko naman pinang ko ang CCA. Bubugtukan ko ng CCA ko ay agiyan ko na panit CCA. Gusto ko, pag-inan lang. Kay, dinan ko pa kanto sa Kalamurgod. Karatilo ang Bogod. Pagkanto ng kwali sa Karabinyo. Hali karapan nila na pinagkay sa tulay. Hari Karabinyo, pakanto sa Kalamurgod. Agian ang CCF. Kaya nakanta ako kahit nung tangang mabugso ko nung dito. Gusto ko, dito sa sa gilid. Kasi pagkasal na kanili, kahit paano yun, pag-victim highway. Public highway. O, kayo ang tinang ko, makagsapatan. Have phone call, be back. Okay. Kuha na, Okay. kuha na yun. Pwede na din. Bago ko nga ni, mabalay ako sa CCF. Mabukid ako na makapagpiligan. Esperanza. Sa magdangay na buwan ang sinintay ko. Makauni nga ni, mala niya nung nagmatalas. Chris, pagayot gatas, kagayot gatas. Pagtaon-taon, pag-alas, pagtulungan, mayo naman gatas kanilay. Niya naman ho, bago, niya naman ho, nag-ayo naman luto. Dadalang pa. Kung kani, bibiyot mo sila, bibiyot mo kao. Bago ko nga ni kampay mo, salamat ka, kadaghanin na may umakapit ka na nagkakaon, may nagmumuhat, may nagkakatol sa likod. Salamat ka, kadaghanin anak kuan sa ino. Apo ng bata. Kaya naghanon mo apo niya. Kaya bagay ko na salamat nga sa mga ito. Hanon mo kuan sa ino. Sa pagkaon, mabayaan ang bata mo. Mabayaan ni Siri, Linbol, pag-ahoy niya. Roy, makulong mo kung lawas nakakasumidin-din ko. Sabi man yung din pa. Parang nilagay ako ba ko. Nilo pa daw sa mga masugat ko. Kaya ayaw ko. Baga ang mao. Bago yung makaon mo na siya. Nakaon ko. Makulong mo naman kung makaya nagamot na sila. At po si Sila, aw nga, makararaw ay man, o dito yun. Ang aliyan, ang eskuan. Di na, dasusunod lang ba? Wala ka man yan trabaho? Katrabaho. Aw, nagbangunot ko niya po niya la. Wala, ano ka, pagbuhay. Yan. Agdagdag na ang pagkaroon namin. Panuhan, di pa mag-ani. Oo, mao. Kuan, ayun na. Palot kami nag-ani.
Matuplakan ka man kunta. Nag-anin na kunta. Matuplakan ka man kunta. Kahit kapag kada ko, makakada ako, madala ako lugar. Di ko, paano ko nga na kung saan kami nataan? 26 daw. Doon ako, hindi na ganda ko sa anak kasal. Anong pagkano sa kamangod ko, ang pagkano ko. Kamangod lang ako. Kamangod ko lang ang pagkano. Nakagman ako, ano lang ako. Gab, umiliwang ka na, Gab. Ano. Yan mo, kuan, kadagaan trabaho niya sa barangay. At ang bakang trabaho, ang bulan na. Oo. Kung mag-resign, habog ng pa-resign noon. Habog ng pa-resign ng kauhukod, trabaho. Alam mo na pag-resign, mantingirin ang kami. Ano? Napamumpo na ako. Ay, di sa ako yun. Kumantingatag sa ama. Pagpamanila ako. Dire. Dito yun sa'yo na. Pero kung nagila ko ako. Kadaghan din dito na makuabot kung nasarap ko na. Sini. Sila, kahit paano man, wala makasunod. Sila na lang, sila kaya ko na. Sila ang plano ko sila. Sila ngayon pa ulit ng ama. Grabe nga na natin. Grabe sila ng buwa ng ama. Sina awato na. Lagi na. Sila ang trabaho doon kan Vice Mayor. Pagkatrabaho, awad na para sa kasimanan sa kuan. Para sa kasimanan ng isa. Sa samad. Pansan. Nang kasunod. Palubong. Ha? Oo, naminatay. Kaya nag-uli. Naminatay. Good morning, Jollibee. Hi, Kuya Dre Vlogs. Hi, Sir Dwayne. Cheryl, a very good morning to you. Thank you, Mike. Good evening. Hi po. Nangarangat na pansatang panisipan. Mansa nag-ulit na kahit pwede mang kontain ko kuha, kundi kahit ang bante, mga naglalalaw ng bante sa mulo. Ganun ang tanong, kundi niyan, yan inilikan abe ng ubra. Kahit pinuha man ni abe, inano, ang pamangod baga ni Gina na babae si abe. Pinuha si Gina. Kaya nabakal yun ng pansal yung balay. Yung parang minarinig eh. Pinabago. Kaya yun din yung nagtrabaho si Kim.
regalan. Oo. Ay, Ang buto ako pagkada. bawa. Ha? O, sige na. Ha? Nano? Kung minsan, nagtatrabaho ka, kung pakuha dito sa elektrisyan, kay maintenance bagay yun, ni Mayor, ni Vice Mayor. Bakit ko sa bakit ko sa salvasyon, nakad ko sa, pag isusugot siya, pahuban, bakit ko sa dam, dito sa dam, Sup Mike, hi, thank you Kuya Dre. under my rao. Kanami, maintenance light Mayor. Sige na, doon naman. Oo, kami, doon naman saka. Oo. Jollibee, I have 1 million subscriber yet, not yet. It's okay if not yet 1 million subscriber, but having a million money is enough. Yeah. How are you, Kuya Dre? Need to kuan. My God. If I'm finding something, I always forget. My God. Thank you for joining. Hi po. Are you okay? I'm fine. I'm always fine and happy in love. Something like that. Something like love. Blah, blah, blah. Oh my God, where are you now? Yeah. Tururut. Thank you 8 million. Sana all. Yes, sana all. Sana all mahal. Sana all in love. Sana all totoo. Hindi pike yung love. If love is fake, if love is fake, it not ano, it's not as long because fake is kwan. Fake is kwan and ano, oh my God, okay. Fake is kwan and ano. I need to kuan. Oh my God, I always forget.
I need to love is real with the right person. Tama. Love is real with the right person. Main pa na ako sa binubok na may makukuan ang PCA. Marami ko bahadot ko. Hindi ka talaga malalagpalag. Mahuldot pa. Wala asukar. Wala asukar. Dali, bagaho. Fine. Bahain na. Gra na. Ga, bakal ka daw asukar, ga. Singko lang. Kaya bakal ako sa buong to. Gabriel! Singko yung hindi makakaya. Uya, di ho. May yung bagaho. Yun ho. Singko. Tama na yun. Lunes. Sana na nila ka mo? Bebe? No sugar na. May tukuan na. May tukuan. Oh my God. May gulay. What's your food? Ha? Kape. May lugo. No coffee. I wanna have fun. Okay. Where is Kuya Mike? Kuya Mike, Mike, maybe they are talking bowling man. Maybe. They're talking. Kinaluto ako. Ay. The mic will be talking to the bulletin. Oh, girl, just wanna. You gotta love you. Sorry naman. Where is Kuya Mike? Mike talking the bully man. Oh, girl, just wanna have fun. Oh, girl, just wanna have fun. Dili na para sa hikaw. Ha? Dili na para sa hikaw. Ano na pag na. Pero ano ka sa bangko?
Makagapit ka. Kuan, ang gabi. Nagka. Yun yung kalaagan ng halin ka. Tama na yan? Tama na yun. Pataw ko. Ha? Tama na. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, I just wanna have fun. Oh girl, I just wanna have fun. Just wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Oh, just wanna. Oh girl, just wanna have fun. Hi, Eric. Hi. My God, Sir Fred. Ay, wala eh. Oh, God, just wanna have fun. Oh, God, just wanna have fun. Good morning, thumbs up, Dan. Thank you, Irene, Latina, Nuevo, Lichia. Oh, girl, I just wanna have fun. Kuya Dre, take care po. Awesome to see you doing live again. Work time for this kamo. Okay, working time, Kuya Dre. Working time ka kamo. Working time si kamo. Kamo. Ah. Oh, God. Oh, God. Ano ka? Oo, wag na daw. Inunay na. Purnaya na lang to. Girl. Nabakal ka, ano? Gasol? Tanong ko ikaw, bayaran mo na lang ako. Ano? Ha? Ano? Saka na. Gusto ng utang ni sa imo? Nagdagan na. 18,000? Ang gagayan na. Pag-umpisa mo na yun. Paldo. Parang naistisan mo tang. Magpataong gawa, may ureg. May pasakay. Nado ko na. Ano ba nga nito? Wala naman inaano ang kapal na mukha ka na utang. May paning inom-inom pa. Ha? Kaya nga eh. Ang patlo pa alam muna tayo for ang patlo pa alam muna tayo na. Pag nairaman na ngayong kaaray. Oo. Oh girl, I just wanna have fun.
Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito'y magkakawa. Handa akong Bago ini na sinanlag, ha? Oo, ito na gini mamay. Wow, nagsanlag siya. Ano na nakaon sa to? Ay, pakaon pa rin sa sinirog sa oh my God, di mala. Kakagawa talaga. Tandaan ko daw si Nini na pag masaso at tumawan. Wow, kakayo sana. Ano na yun? Oh my God. Ang sarap sa pakiramdam ng gano'n. Sana gusto ko yung gano'n. Gusto ko yung gano'n. Maisip ba? Maisip. Alam mo ko na, Kay. Papali na. Dere, Mapa Manila. Wow! Nabati ko ang Manila. oh girl, just wanna have fun. Oh girl, just oh, thank you for the likes. Thank you. Thank you so much. Oh girl, just wanna have fun. Oh my God. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl. Oh girl, I just wanna have fun. Just wanna have fun. Oh girl, I just wanna have fun. Oh girl, oh girl, oh girl, just wanna have fun. What are you doing, Zane? Oh my God. Oh girl, just wanna have fun. Just wanna have fun. Kapag ako'y nagmahal, lahat ng ito'y magkakaroon. Handa ako. Dari sa tampan. Oh girl, just wanna have fun. Sir Dwayne, Cheryl, what's for breakfast? Fried, dried,
Breakfast ko, dried rice, rice, pancit canton, coffee, yes po, coffee. Oh girl, I just wanna yes po. Sticker po, awesome. See you doing water. Work time, work time. Ay, sorry. Nabasa ko na pala yun. Work time, work time. Nasi ka mo. Dagana na sa karamdam sa ako. Dati din na ako napansin ngayon. Kita na. Kailan close mo? Wala lang. Saka lang ang paslupa. Yan. Ayan na yan. Drawing pa na madam. Hindi nga nagpansin ko talaga ang bisita mo dito na. Ha? Grabe yung bisita mo. Bisita? Saan? Oh. Pero ano, gusto nila ngayon si Mana, may tira naman. Parang curious sila. Ay, kung ano, sikat niya. Sikat ang si Mana. Sikat. Mga batch ko, gusto ngayon mo, hindi ko ngayon parat ko. Wala na, matutunan na lang. Ha? Paano ba kung di kita? Hindi na, ha? Ha? Hindi na, Sabi, Papa.
Tayo na pala. Uy, Alright. Wag naman, ganon. Walang. Oh my God. Adiyo. Kumain na ka ba? Inalay kong pag-ibig. Tama na, doon naman. Ako. Okay, karamdaman mo. Come on, let's eat. Di ko alam ang nararamdaman. Sa panaginip ko na lang malalaman. Ano si Bimbol? Ano oras na huli si Bim? Parang mga sita lang. Sure. Huh? Kalpat ay pampers. Yan. Ay, ito na nagsikop ako. Anong oras na yan? Yan, dito. Just ada yan. Mau kita. Ikarigos mo yung si Diana da? Wala. Wala na 12. Wala na. Kaya mama. Kata na? May sinanlag doon ko. Bibi, ano naman ka na ipansit ka pa ng katag si Tita Mami. May sinanlag. Bibi. Uy. Pero mag-ipansit ka pa ng katag si Tita Mami. Come on, let's eat now. Wag mo ba?
Sit. Breakfast looks very good. Yes po. Sir Dwayne. Rice. Fried rice. Come on, let's eat po. Papasa kaya natin sigap? Kapo ni mamay? Ah. Pabong to? Kuya, punta kayo ito. Pabong to ko no sir. Padi. How do you like the new scooter? Yes po, I like the scooter. Siguro di ko naintindihan ang tanong. How do you like? Nanani, how do you like? Saan gusto mo? Yes. Yes, that's tama ang simbag ko. Yes, I like scooter. Yes! Hindi yun naman. Ito lang pinakatawin na. Disposable. Sandang pagsunod. Yung ito, pure lang. Pagsunod ba lang, dapat i-press mo ito lang. Pag nakulong mo ba yung tayo? Naubos ko. I-press mo kung ito na. Paubos ko. Tapos nakatusok na. Tapos pang-set in doon. Iwan pa. It's dinner time here and I'm having hamburger sandwich. Yes po. Yummy hamburger.
And potatoes chip. Mm. Yummy po. Paano po ako? Sino naghalo black? Manay sila? Kaya para sa din. Ang pal. Mm. Ang tangal sa'yo? Amahin mo saro. Oo. Pag nagaya mo nito na padala. Kaburo da. Oo. Pero pati yun. Ito lang una. Nagkaon na sa papay ha? Bawal mamay. Mm. Ay, gagayon. Sana ganun. Pinaka ni mama at nagpasok mo. Ah, gusto ko yun. Sana na doon niya kay. Maski magrabas na siya maghapon. Maski gabi pa siya umuli. My father laying down on the bed. Para may malalim tong para may kailangan nata tong parang kailangan ko magpahimuot pa, parang ganun. Pasakay! Ano pa eh? Ito pa sakay. Tell me One last one, girl. We're the only people in the world. Di tayo pag sang ato na sabon na kaya si Jocelyn. Ah, Gusto niyan. magkakaroon ng katahimikan. Oh girl, I just wanna have fun. One last one, girl. One last one, girl. Oh girl, I just wanna have fun.
people in the world, and it's gonna be fine. Oh my god. Back to work. Oh my god. Bye. Oh girl. Hi. Sure, it's Monday there now, right? Yes po. Monday. Good morning. Done connecting. Let's connect. Hi, Joyce. Diaries. Hi, Joycey Diaries. Thank you for joining. Thank you for connecting. I will connect you later. For now, I'm just so busy. I'm still working po.
Thank you so much. Thank you for 9 million viewers. My God. Let's see. Let's go. If you thank you po for 7 million.
Cheryl, what are you doing? I'm working po. Thank you. Salamat sa nakuhaan. Thank you for Milliam. Ah! Ha? Ayoko na. Hi, Sir Ben. Good morning. Thank you, Sir Ben.
Thank you, Sir Ben. Thank you so much. Thank you, Sir Ben. Thank you so much. Pay attention, roller. Good morning, Sir Fred. Just need to finish this. My God. Hey, Dwayne. Good morning, Fred. Hey, Sir Dwayne from Sir Fred.
Did you even practice the scooter? Not yet because too busy. Too much busy. Maybe afternoon here I do practice. Bakit? Anong nangyari? What happened? Will stop employment for free and take time learn to write. Yes po. Yes po, Sir Fred. That's why I resign later. After this busy resign. What happened? Oh, kiss mo, Wawa. Come on, let's go. Wawa man, Wawa, baby mama. Go. Yes po. Yes po, Sir Fred. Say hi. Say hi, Baba. Mama, mama. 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 Come on, come on. Aray. Po? Si Kuya Gab, kabod ni Mama eh. Ha? Kabod ni Mama. Si Papay? Ito na. Oh, okay naman. Okay naman. Ay, siya mawit. Ito sa ano? Pabagaw ko yada. Ay, siya guys. Nagaling, nagpabungto. Sige tabi. Sige pa.
Oh. Just sitting there. Yes, all that money for a scooter, it's just sitting there. Yes, she does. Cheryl, you really need to learn how to ride your scooter around. Yes po. Yes po, Sir Green. I need to learn after this, ano. Come on. Wait lang, talaga. May nang tangga. Bakit, baby?
Very good to see you. Take care, Dwayne. Okay, bye. Okay, you're busy. I will come back. Okay po. Thank you, sir. Fred.